Ana Springa. The next day. Liko sa kanan papunta sa East Cortez Avenue. Papunta kami kila Dayan, kila Lavnier. Tulog si Anay. Pagod na pagod siya. Interesting siya color.
sa labas. Labasan, kila Dayan. Ari siya diri mag-uan dayo, ano, palit-palit sa mga sa kilid-kilid ba? Ay, kaya diba? Tutug ikan, ano diba? Soon to open. Oh. Amazing. Day, mo na sa Dayan maglaag, Day. Mas hindi, alam mo man. Ito, atong gikanan. Kaya ba? Ah, okay. Ito yung Dayan ka na to yung gabi. Ito yun na po kayo mga ito patag magulo. Nasa subdivision na kami nila, nila Dayan. Maganda yung mga bahay. Tapos sa 20 metro, lumiko sa kanan. Cute na po daw mga units na Sa yun. 70 metro, lumiko sa Nag-trip kaliwa. man eh. Tapos sa 30 metro, ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon. Sa 40 metro, lumiko sa kaliwa. Ayun, lock 9 na minute. Ano ba niya? Saan pagkabaw natin? Nara may mga label. Hali mo daw! Bagong mata. Let's go. Dara ang madam oh. Madam, dali! Hali ano? Ay, nagbabot niya! Nauwa din, nauwa. May tapioca na si ano, si Dayan. Pumpkin cook undercook na the under house da. Year ni Dayan, may ano na pala, Christmas na sa kanila. Sa vlog ko lang nakikita, pero ngayon dito na kami. Ang cute-cute ang bahay. And si Dudong Kyrie and Anna are playing. Daming niluto ni Dayan, oh. Saan ni Balo? Saan ni Day? Kaning pork ni? Pork na may patatas guys. Nga, sinugba. Agoy, naglaway na dayon ko. Mga on. You just ask nicely, Ana. Mo ginisiyag yun. Dapo na mong bukoy. Kuan man, Luigi. Pakuan. Yung nang Luigi. Kuan makanayang form ba? Pero Is like that? magtanaw You ko sa want to bring inyong vlog that? guys, si Ana tambok kayo pero gamay siya sa kuan. Is like that? Ano siya? Dili ka ng liso. Buti, uy. Ana, you eat this one first before this one. Sige na. You finish the other one first. A few moments later. No, hatid kami nila Dayan sa airport. O, kamlarga na siya. Kasi uwi na kaming Netherlands. Joke. So mag-ano kami doon, may bus kami from the airport to SM kasi drop by kami sa SM. Yes? Kita man koy. Okay, no, sorry kayo Kyrie. Oy, nakita man si Kyrie, oy. Siya sa